when we collected your support, no, yung tulong po ng bawat isa, during that Friday, that week, we need po around 30 to 14,000 dirhams. Okay? And we were able to collect on that Friday 13,000 dirhams. Praise God, di ba? Hallelujah. So, talagang nagpupuli po tayo sa Panginoon, and but still, I challenge you to continue to support our ministry here. Malayo po mararating yan. Yun po ay mga backlogs po natin, but thank God because we know God has been so good to us. Tayo po ay nandito na even before and sa mga ganitong situation. But alam po natin, ang Diyos ang pastor ng simbahan ito. At hindi po tayo pababayaan kung paano niya hindi kayo pinababayaan. Amen? So purihin po ang Panginoon. Ang Panginoon ng Panginoon. Okay ba yung sound? Okay ba? May special number kasi. Pag-pray niyo po ako, mamaya may flight going to Manila. I'll be away for 2 weeks dahil gagraduate po yung anak kong lalaki si Caleb. So, tapos hahabulin ko po yung kaarawan ng aking nanay. She will be 84 tomorrow. No? So, tama-tama din po ako sa kanyang 84th year. Okay? So, pag-pray niyo po at makikipag-meet din po ako kay Pastor Rafi regarding dito sa ating mga ginagawa dito sa 3rd and 4th quarter. Okay? So, yung mga padala niyo po na dadalhin ko sa inyo mga kamag-anak, puno na po yung bagahe ko. Sige po, let's pray and commit our time today. Panginoon, maraming salamat once again for giving us life today. You are the giver of life, Panginoon. And marami kaming pagkukulang, pero napakabait niyo po sa amin, Panginoon. We may gone through a lot of difficulties and stress this past week, pero buhay pa rin kami ngayon. We can still sing and worship you. Salamat po, Panginoon. And today, Lord, we just want to be open to you. Bukas po ang aming puso. Lord, speak to us, open our spiritual ears and hearts. We want, Lord, to listen. We want to be refreshed, O God. We want to be recharged in your name. Minister to us, you are our teacher. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Amen. For the past 3 Fridays, ang pinag-uusapan po natin, prayer. Okay? At maraming, na-enjoy ba kayo sa prayer series natin? So sa inyong life group, no? Kasi every time every week, no? Talagang may revelation ng God sa inyo eh, di ba? Maraming gusto mong sabihin ng Panginoon sa atin. Alam niyo, ang prayer talaga sabi nga nila, it's a mysterious ministry, no? Ang daming, kasi we only define prayer, which is the basic meaning of prayer is talking to God, right? Pero ang daming nangyayari kapag nagpe-pray tayo, no? If we will only understand what prayer really is, exciting ang prayer journey natin sa Panginoon, no? So let me share to you a story. No? Sa prayer, maraming sabi ko nga, maraming nangyayari dito, maraming revelation, no? Let me share to you a story, no? Meron pong isang bata, no? Ito po ang title po, The Little Girl's Prayer. Okay? So, one night, itong father po niya, pinatulog na po siya. Napapatulogin siya, babasahan ng mga stories, Bible stories. And then, this father allowed his daughter to pray, no? A short prayer. So, ito ang prayer ng daughter niya. Lord, bless mommy. Lord, bless daddy. Lord, bless grandpa. Goodbye, grandma. Nagulat na yung father. Sabi niya, bakit ganun ka mag-pray? Sabi niya, wala lang, daddy. Naisip ko lang. So, alam niyo, the following day, namatay yung
grandma. So, sabi siguro ng father, siguro coincidence lang to. So, after several weeks, yun pa rin yung habit ng tatay, nagbasa ng Bible, nag-pray sila. So, sabi ng father, okay anak, start praying. Sabi niya, Lord, bless mommy, bless daddy, goodbye grandpa. Nagulat na naman siya. Goodbye grandpa. No? So, the following day, the grandfather passed away. Sabi ng tatay, OMG, oh my grandfather, sabi niya. So namatay, no? So kinabahan, sabi niya, ano to? Para bang ang anak ko, may mga vision yata nakikita, no? So, after several weeks, nag-pray po ulit silang dalawa. Okay? So, sabi, okay anak, kinakabahan na nga yung tatay. Sabi, okay anak, you pray. So, nag-pray, Lord, bless mommy, goodbye daddy. Kung kinabahan siya ngayon, goodbye daddy. So, hindi siya makatulog that night. No? Pumasok siya, nagpunta sa opisina, nagtrabaho, hindi siya makapag-focus. No? He was really shocked. He was stressed all throughout the day. No? Binibilang niya yung oras, tapos nag-overtime siya kahit hindi siya nag-overtime. No? So, bawat oras na lumalampas, tumatalon siya hanggang umabot ng midnight. So, nakahinga siya. Pag uwi niya ng bahay, sabi ng asawa niya, bakit naman alanganin ka nag-overtime? Ba't ngayon ka lang? Sabi niya, pag-usapan na lang mamaya natin ito. Basta masaya ako ngayon. O ikaw, how's your day? Sabi nung mother, ay nako, bibigla ka. Yung driver natin, inatake, namatay kanina. Pakishare sa iba. Alam niya ang prayer, maraming revelation at maraming realization. Okay, let's continue our topic. Dare to pray. Diba? Dare to pray. If we will review our past sermon topics, we started with, of course, prayer like Jesus, right? Diba? Of course, our perfect model, ang ating Panginoong Jesucristo. Then the second week is the prayer of Jabez, diba? The daring prayer, no? Praying, praying for blessing, right? Tapos last Friday, pray like Moses, diba? The importance of praying for one another. Kamusta kayo? Meron mga prayer buddies na ba kayo? Lahat LGs meron na, ha? Okay, parang hindi masaya iba sa prayer body nila. Kami kanina, yung primary, nag-start na rin kami kanina magkaroon ng prayer body, no? Prayer partner. So tuloy-tuloy po yan, no? Either 1 week, 1 month. Natutuwa ako sa iba, pinag-usapan nila, bukas, pag nag-pray tayo ng sabay na oras. Ang galing, di ba? So ganun yun, importante yun, no? So, bago sila, basta pag pumatak ang 12, they will pray for one another. Galing, no? Actually, nagko-consider sila sa isa't isa. Joke lang. Hindi pa. Pero magandang strategy yun. Kung naliligaw ka, maganda yun, you pray for one another. Okay? Pero may prayer body na tayo, ha? Hindi pwede babae-lalaki, ha? Lalaki-lalaki, babae-babae. Okay? So, tuloy-tuloy po yan. Okay? Ngayon naman po, pag-uusapan naman natin another character. No? We will talk about the prayer of Jonah. Okay? The prayer of Jonah or Jonah's prayer in John chapter 1 verse 17 to chapter 2 verse 10. How many of us are familiar with the story of Jonah? Alam natin, yung isda, di ba? Right? No? So, siguro, di ba, maaaring hindi pa kayo familiar, no? So, the prayer of Jonah. So, we'll be reading chapter 1, verse 17 to chapter 2, verse 10. Okay? Sabi dito, then Jonah prayed to the Lord, his God, from inside the fish. Okay? He said, I cried out to the Lord, in my great trouble, and He answered me. I called to you from the land of the dead, and the Lord, you heard me. You threw me into the ocean depths, and I sank down to the heart of the sea. The mighty waters engulfed me,
I was buried beneath your wild and stormy waves. Then I said, O Lord, you have driven me from your presence, yet I will look once more toward your holy temple. I sank beneath the waves, and the waters closed over me. Seaweed wrapped itself around my head. I sank down to the very roots of mountains. I was imprisoned in the earth, whose gates locked shut forever. But you, O Lord my God, snatched me from the jaws of death. Okay? As my life was slipping away, I remembered the Lord, and my earnest prayer went out to you in your holy temple. Those who worship false gods turn their backs on all God's mercies. But I will offer sacrifices to you with songs of praise, and I will fulfill all my vows, for my salvation comes from the Lord alone. Then the Lord ordered the fish to spit Jonah out unto the beach. The Lord bless us upon the reading of His Word. Okay, before we study the prayer of Jonah in chapter 2, maganda tingnan natin yung background, which is in chapter 1. Of course, we understand the story of Jonah, na si Jonah siya yung kinain ng isda. Pero intindihin natin bakit umabot sa ganon. Okay? So in chapter 1, di na po natin babasahin, no? Balikan lang po natin yung sasabihin ko lang po sa inyo yung konting background dito. Si Jonah was commissioned by God, no? He was given by God a mandate from the Lord na magbahagi ng mabuting balita sa city of Nineveh. O the right term is Nineveh, no? So, sabi ni Lord, doon ka magbahagi ng mabuting balita kasi I am about to judge, no? Judgment is about to come to that city. Okay? Kasi sukdulan na ang kasamaan ng bayang yan. Nineveh, the city of Nineveh is the capital of Assyrian Empire. Kalaban ng Israel yan. So kumbaga kay Lord, sabi niya, Jonah, bibigyan ko ng second chance ang Nineveh, no? Kaya nandyan ka upang magpaalala sa kanila, no? Magbahagi sa kanila ng tungkol sa Diyos. Ngayon, ito si Jonah, nung nakarating sa kanya yan, hindi okay kay Jonah. Kasi alam niya ang maraming atraso ang Nineveh sa bayang Israel. Maraming sinirang buhay yan. Kaya para kay Jonah, hustisya ang kailangan niya. No? Kung kailangan silang mamatay, mamatay sila. No? Galit si Jonah. No? Kasi talaga namang, mga karumal-dumal ng mga ginawang krimen ng Nineveh. Yung pagdalamang bahagi ka ng Israel, binabaratan ka talaga. At yung balat, sinasampay. Hindi ganun. Ganun katindi po ang Nineveh. Kaya kay Jonah, maraming atraso ito. Kaya these people deserve to die. Kaya ano sabi ni Lord, Jonah, punta ka doon. Bibigyan ko sila ng second chance na muling magsisi. Sabi ni Jonah, no way. Okay? No way. So instead na si Jonah sumunod kay Lord, tumakbo siya palayo. No? Diba tumakbo siya palayo? No? Alam mo, napakabait po ng Panginoon. Si Jonah, halimbawa, yung mga magulang dito. Kung uutusan natin yung mga anak natin, di ba? O anak, kunin mo nga yung, medyo tinatapan, pagod na ako, kunin mo na nga yung, o timpla mo ako ng kape. Bakit ako? Busy rin ako. Bahala ka. Anong magiging reaction ng magulang? Di ba? Halika nga. Kahit, ito pamamahin nito, kahit isang pako, wala kang binigay. Kape lang. Ha? Mukha mo susubsub na yan, isang di ba? Yung, di ba, gano'n eh. Si Lord, ano ang bait ng Panginoon? Hinayaan niyang lumayo. Hinayaan niyang lumayo si Jonah. Pero hinabol niya. No? Hinabol niya si Jonah. Yun nga, saan niya nadatnan niya. Si Jonah kasi po, saan siya nagpunta? Look at this. Nandito si Jonah, no? Pumunta siya dito sa Joppa, no?
pupunta siya sa Ninive. Isang dangkal lang yan. Parang ano lang po yan. Ilang miles lang po yan, no? Pero, since ayaw nang maligtas ang Ninive, which is Ninive is now parang modern Iraq, pupunta siya sa Tarshish. That is Spain. Mas gusto niya sa Europe. So yan ang tingnan mo, ang layo. He is willing to travel 2,500 miles compared to 55 miles. So talagang tumakbo siya, he ran away from God. At nung hinabol siya ng Diyos, quote and quote, dito siya naabutan, nakasakay sa isang barko. Di ba? At doon, dahil sa bilis ni Lord, di ba? Nadala pati yung dagat, nagkaroon ng bagyo. Hindi, ano lang po yung parang cartoons. Okay, di ba? Nadala na ganon. So, nagkaroon ng bagyo, yung mga sailors nagtataka bakit nagkakaganito yung ating ano. Wala namang forecast na magkakaroon ng bagyo. Di ba? So, until such time na they found out, ang may kagagawan nito ay si Jonah. So, in short, di ba? Kinuha nila si Jonah. Okay? In fact, parang nag-toss point pa nga sila. Kung sino tatapon nila, nagkataon si Jonah. Tingnan mo, hindi aksidente yun, no? Siya, ikaw talaga, no? Sinapon siya. Ayun na po, pagtapon niya, syempre, maalon yun, no? Sobrang alon no? Kaya pagtapon yun, talagang lubog siya diretso. At doon naging kalmado po yung dagat. At si Jonah naman po, the Lord appointed the fish to swallow Jonah. Buti pa yung isda sumusunod eh. Diba? Paano ko sabihin na isda? Lord, tao yan, hindi ko pagkain yan. Ako isda, ako pagkain ng tao. Diba? So pero hindi, sumunod siya. So sinubo niya talaga, no? Dinunok niya, sabi ni Lord, sandali, may kondisyon, huwag kang umuya. Diba? Kailangan ko pa yan. So kaya yung isda ko, ganun lang yung tsura nun, no? So, kaya dito tayo magsisimula ngayon. Jonah found himself inside the belly of the fish. Nandun na ho siya sa loob, no? Kaya dito makikita natin, no? Dito magsisimula ang panibagong journey ni Jonah. Kaya nga sabi ko nga, ang title ko nga, When God Gives Us a Second Chance. Diba? God gives us a second chance. Siguro ang tanong, how can I go back to, kasi I do not know, maybe today you are like Jonah. You are running away from God. You may be here today, hindi kasi porket yung mga nag-run away, hindi ka na makikita, but I do not know, you may be here today, but spiritually, talagang your heart is away from God. How can I go back to God? Iyak-iyak ka na, naman gano'n, di ba? Iyak na ako kay Lord. Hirapan na ako. Gano'n, di ba? Ayoko na ng ganito. Yan. Okay, like Jonah, all I need is, I have 4 points today, no? If you want to have the second chance, sabi nga, like Jonah, all I need is to humbly pray. Yan. Number 1, all I need is to pour my heart to God. All I need is to recognize God's discipline. All I need is to admit that I need to return to God. And all I need is to yield to God's will. Pray. Okay? So isa-isayin natin to. Unang-una, you want second chance? God is a God of second chances. Number 1, I need to pour out my heart to God. Sabi ni Joshua doon, I cried out to the Lord in my great trouble, and He answered me. I called to you from the land of the dead, and Lord, you heard me. There was a saying, sabi doon, if you hit rock bottom, the only way to go is up. Right? No? Si Jonah, he was literally po, talagang dapang-dapa ho siya. No? He was at the bottom of the ocean. No? And he wanted up. And he wanted out of the fish. Dapang-dapa na siya eh. No? Kaya nga sabi niya, I cried out to the Lord in my great trouble,
and He answered me. No? At sabi niya doon, I called you from the land of the dead. Ibig sabihin, his situation right now was as if, masasabi natin, he was as good as dead. Kumbaga, yung kabilang, parang kasabihin natin, di ba? Yung kabilang paa niya, nasa hukayan na. Di ba kasabihan natin sa aeroplano, no? Pag sumakay tayo ng aeroplano, yung kabilang paa mo, nasa hukayan na. No? Yun ang kasabihan natin. Si Jonah, ganon literally. No? And, hindi natin kasi kung papasinin nyo, in chapter 1, when he was running from God, hindi natin siya nakita nag-pray. Di ba? When the Lord gave the mandate to Jonah, punta ka ng Nineveh, nag-pray ba siya? No. Ay, tingnan ko muna Lord kung kalooban mo. No? He never prayed. Ngayon, nung dumating yung bagyo, hindi siya nanalangin, di ba? Nagtatago nga siya eh. Kahit nagkakagulo na, tingnan nyo, yung kasalanan ng isang tao, dama yung walang kagagawan. But we never saw Jonah prayed. And even when he was thrown off the boat, hindi rin siya nanalangin. Wala kang makikita nanalangin siya. He only prayed when he was inside the fish belly. Kumbaga talagang wala na siyang choice. This is his final journey. Kumbaga, no? Kaya nga in verse 7, ang sabi doon, while I was fainting away, I remembered the Lord and I prayed. No? Ang buti naman naalala niya si Lord. No? I do not know, maybe to some of us here today, maaring you are like Jonah. Pakiramdam mo, you are inside the belly of the fish. No? Malansa ang amoy. Alam mo si Ate Waway ninyo, kapag bago niya kasinan ng isda, ako ang pinatatanggal niya, pinadilinis niya. Di ba yung tatanggal mo yung bituka, lahat, di ba? Ang lansa ng amoy. Ano? Tatanggalin mo yung lahat yun. Yung amoy, yung dumi, lahat. No? Hindi ko ma-imagine na sa ganung itsurang yun, nandoon si Jonah. Kaya sabi nila, di ba, yung picture ko nga, he was there, inside the belly of the fish, he was praying. Paano kayo makakapag-pray si Jonah? Eh, di ba? Ang hirap, di ba? Ang hirap. Nung nilunod siya, maaaring nakaganon siya. Di ba? Pwede rin nakaganon. O nakakapalupot na ganyan. Ang hirap ng kalagayan ng manalangin. Di ba? Ang hirap nun. Full of darkness, ang lansa ng amoy. Di ba? But he has no other choice but to pray. And maybe you are, masasabi natin, on that situation right now. Ang lansa ng katabi mo. Hindi, ang lansa ng kalagayan mo. Di ba? Para bang you want out. No? Jonah reached the edge of the road. How many times na parang si Jonah tayo? Ang pinakamagandang kapintasan na pwedeng sabihin ng Pilipino dito, manhid. Alam niyo yung manhid? Numb. No? Yung wala pa rin nararamdaman, no? Minsan ganun po tayo, yung bagyong-bagyo na ang kapaligiran natin, hindi pa rin natin iniintindi. Pero hindi mo alam, kasalanan mo lahat, kaya binabagyo ang pamilya mo. No? Lumaki ang utang mo, wala ka pa rin pakialam. Manhid ka nga eh. No? Nagkahiwalay kayo ng asawa mo. No? Nalugi yung negosyo. Manhid ka pa rin. At ang tawag ng marami dyan, malas. Kaya kay business natin, naniwala ka sa malas eh. Or the worst, church, ganito. Ang worst ganito. We blame others. Kaya naman ako nagkaganito dahil dyan eh. See? Pero meron ka pa rin part, right? Hello, nakuha niyo ba yun? No? Kaya minsan, ang nangyayari sa atin,
hindi natin matanggap, hindi natin maintindihan. Kaya yun nangyari kay Jonah. Nung wala na yung barko, at nung wala na siyang pwedeng tapakan at para iligtas sa kanyang sarili, at palubog na siya, wala na siyang ibang pwedeng tawagin. Pababa at pababa, nanghihingalo, munting-munting nawawala ang pag-asa, and finally, he remembered the Lord. And then sabi doon, He answered me. The Lord heard me. Grabe si Lord, no? Matapos suwayin ni Jonah, matapos lapastanganin ni Jonah, ang gusto ni Lord para sa kanyang buhay, pinakinggan pa rin niya. No? Eh di ba iba, pag gano'n, pag alam mong minanaliya ka ng taong ito, tapos nalapit-lapit sa'yo, yan ang dapat sa'yo. Di ba, ganun pa tayo no? Pinili mo yung buhay na yan. Di ba? Manigas ka. Minsan ganun ang ating pero kay Lord hindi Kuha niyo yun? In spite of what happened to Jonah, he ran away from the Lord. Tinakbuhan niya ang Panginoon, napakabait ng Diyos sa kanya. Ano sabi niya? Lord, you heard me. Lord, you answered me. Church, ano man ang mga nagawa natin sa Panginoon? No? Ano man yung mga nasabi natin na sa tingin mo na talaga nasaktan ng Panginoon, nasaktan ng maraming tao. You know, when you come to God, grabe ang biyaya ng Diyos na handa para sa iyo. Madalas kasi ang pakiramdam natin pag nagkamali tayo, which is normal, na nahihiya tayo, tama? Marami na po ako nakausap, kahit sa Pilipinas pa noon, no? Na talagang nahihiya na ako, tagal na ako nawala, no? Nakakahiya nang bumalik. Matagal na ako nawala sa LG. Di ba? Ganun, no? Dapat lang talaga nahihiya tayo. Pero minsan ginagamit ng kaaway yun. Tagal ko na nawala sa church, nakakahiya na, bumalik. Huwag kang mahihiya, hindi ka naman sikat doon So, point dito, ginagamit ng kaaway yun para lamang lalo tayong mapalayo sa Panginoon. Unti-unti yan. Kasi you will always think of what will people say to you. Alam niyo mga LG natin dito, mga life groups natin dito, we'll always be committed to pray for those. Masabi natin na maaaring in one way or the other, hindi mo kinayanan yung challenges sa buhay, nahirapan ka, nakalayo ka. Tandaan natin, di ba, we have this covenant to be accountable to everyone, right? Committed ang LG mo sa iyo. Kaya itong prayer body natin, may importante yan. Kasi you are covering the person in prayer. No? At kailangan natin sa Dubai yan. I didn't know, maaaring just this week, no? Meron kayong kinaharap na matinding tukso o pagsubok. And you feel para bang to run away from God. Like Jonah. But my advice to you, let me encourage you, not to wait until life gets miserable before you submit to God. Huwag mo nang hintayin kainin pa tayo ng isda. Pour out your prayers to God. Second, recognize God's discipline. Okay? Look at this. Sabi niya, you threw me into the ocean depths. I sunk down to the heart of the sea. The mighty waters engulfed me. I was buried beneath your wild and stormy waves. Ginuhita ko na sabi ni John sa prayer niya, you threw me. I was buried beneath your. He was referring to God, right? So hindi niya sinasabi na, dahil sa mga sailors na yan, kaya ako nandito sa dagat ngayon. Kung hindi nila ako tinapon, hindi ako mapapadpad dito sa loob ng tiyan ng istang ito. So he was not blaming the sailors. He was not blaming anybody else. He was recognizing that this is God's discipline to him. Okay? Or correction to him. No? Discipline ng Diyos sa kanya yun. No? Jonah recognized that he had sinned by obeying God and that God was disciplining him and he deserved it. Tinatanggap niya yun. Eh, ikaw ba naman nasa room ng isda, magre-rebelde ka pa? Diba? Lord! Diba? Saksakan ko tong istang to, diba? Hindi ka na magre-rebelde. Talagang sisiguraduhin ng Lord.
na magigising ka sa katotohanan. Di ba? He recognized that this is God's way to discipline him. You threw me into the ocean depths. As far as Jonah is concerned, church, he believed that this is not punishment. Because God will never punish His children. God will only discipline His children. Kasi minsan tingin natin sa Diyos, nagkasala ka na ako, paparusahan ako ng Diyos. Yan tingin natin. No? He will never punish His people, but He will discipline His people, especially when we sin. When we sin. What happened to Joshua? No? But sabi ko nga, tingnan niyo yung grace ni Lord. God can just, pinabayaan na lang niya si Jonah. Pero He appointed fish to swallow him. That's grace. Bibigyan pa kita ng pagkakataon. Di ba? Bibigyan pa kita ng pagkakataon. This is God's way of correcting him. The attitude behind punishment is anger. But the attitude behind discipline is love. Lipin ko the attitude behind punishment is anger. But discipline, love. Ganun din sa mga magulang yan, di ba? Sa mga parents, mga anak natin. Napakahalaga na disiplinahan natin yung anak natin. Sabi nga, di ba, yung to correct is one purpose of God's discipline. No? Importante yun. Though it's painful and it's scary, no? Like Jonah, nakakatakot, no? Pero meron lang gustong ituwid ang Lord sa mga naging baluktot sa atin. No? There is one story, no, about this a couple who went to a counselor. Lumapit sila doon para humingi ng mag-seek ng advice. Kasi nga, ang problema nila ganito, nung lumapit sila sa counselor, sabi nila sa counselor, we are here because we want to share our problem with our son, no? Our only son. Ano problema niya? Napapansin mo namin na parang wala akong siyang problema. Ang counselor ka, yun naman pala. Hindi, okay, ano yun? Parang wala siyang problema. But what happened? Tell me. I want to listen. Kasi nga po ganito, lagi mo siya bumabagsak sa school, computer ng computer, game ng game, no? Lagi nakafocus sa game, di ba? Babagsak, lilipat namin sa eskwelahan, ibang eskwelahan, magbabayad na naman po kami, tapos magbabarkada, bisyo na naman, ang lahat ng bisyo, pinasok ho niya, lahat naman ho, ibinigay namin. We provided everything, wala ho siyang problema, kailangan lang ho niya mag-aral, doon lang ho siya mag-focus. Pero ito po nangyari sa kanya. Sabi ng counselor, that's the reason. Kaya pala wala siyang problema, kayo may problema. Bakit? Kasi tinuruan yung umasa sa inyo. Di ba? You fail to discipline your child. Kumbaga, spoiled brat. Lahat na lang inaasa. No? Talagang pag gano'n, hindi matututo yung bata. Baka paglaki pa nun, nakatira pa rin sa mga magulang. I'm not saying na hindi maganda yun, pero dependent na masyado. No? Hindi na nag-aandar po. Bakit? Hindi naturuan Kaya nga napakalaga, ang Bible clearly tells us to discipline our children, right? The way God is disciplining us. At ang discipline hindi maganda. Tayo, nakakatanggap tayo ng mga palo sa ating mga magulang nung maliliit tayo. Di ba? Pag nga nung sa amin, how we discipline our children, talagang we will make sure hindi kami perfect, na alam namin, pagpapaluin namin ng aming mga anak, hindi kami galit. Kasi pag galit, di ba? Matumo ka! Di ba ganun? Magagalit kayo. Talaga, we will make it sure. Sabihin namin, di ba? Papaluin namin. Kasi biblical naman yun, di ba? Ano sabi ng Bible? Spare the rod, spoil the child. Di ba? So sabihin namin, anak, gumawa ka ng kasalanan. Opo, papaluin ka namin. Okay? So pagpalo niyan, ang lakas nun, di ba? Iyak ka, di ba? Masakit. Dapat maramdaman niya yung sakit. Anak, tapos papaliwanag namin sa kanya. Ba't namin ginagawa ito? Kasi mahal ka namin, gusto namin i-correct kung ano yung mga nagawa mong mistake. Okay? Tama? Naman yan, di ba? So tapos magpe-pray na kami. Lord, magpe-pray na kami. Sorry. Kasi nakakaawa din, di ba? Pero kailangan Tama? Tama? Di ba? Kasi kung di mo, kakaawa naman yung bata. Nako! Pag lumaki yan, nakakaawa ka.
na mangyayari. Kaya dapat matutunan ng bata kung sino ang boss. Tama? At saka ano ng boss, kasama ko. So ganun po. So ganun din si Lord. May mga discipline na pinaiiral si Lord sa atin, not because He wants to punish you. Anak, nagkasala ka? Ha? Matigas ang ulo mo? Ha? Ilang beses ka, sabi, magdibo, hindi ka nagdidibo? Hindi ka pa, tingnan mo, halika nga. Di ba? Hindi ganun si Lord eh. No? May pamamaraan ng Panginoon sa atin. No? Anong sabi ni Lord? Hebrews 12:5-6. And have you completely forgotten this word of encouragement that addresses you as a father addresses his son? It says, my son, do not make light of the Lord's discipline. May discipline si Lord. And do not lose heart when He rebukes you, when He corrects you. Because the Lord's discipline, the one He loves. And He chastens or corrects everyone He accepts as His son. Kaya nga, siguro ang tanong ninyo, paano kaya nalalaman na dinidisiplina ako ni Lord? Maraming forms of discipline si Lord. Okay? One, sickness. Wait. Baka isipin nyo, may sakit. May kasalanan. Hindi ba? Sandali. Sandali. Huwag ka agad maghusga. Ibig sabihin, hindi automatic yun. No? Maaaring, sabi ko nga, at the end of the day, it's between you and God. The Lord allowed sickness to come to you. Bakit? Kasi He wants you to realize something. For example, what happened to me when I graduated from the seminary, I got hospitalized right the day after my graduation day. I was hospitalized. I was admitted for almost 1 week. So my senior pastor came, si Bishop F. No? He was my senior pastor then. So bago siya mag-pray, kinausap niya ako. And then, sinabi niya sa akin, di ba? And that time, kasi mentor ko siya, I was sharing a lot about my life, my journey. And then he asked me about something about yung sama ng loob to one person. Sabi ko, opo, Pastor. Masama po loob ko. And then, we started praying. So, of course, I believe I was allowed by the Lord to get sick that time kasi nga, meron siyang gustong i-deal sa atin. Okay? Well, sa atin, maaaring gusto ni Lord, magpahinga ka muna. You've been working so hard. Right? Hindi mo na nakikita yung bahay mo, yung flat mo. No? Trabaho, ano ka na lang? Trabaho, bahay, bangko, doon ka na lang lagi. So, kaya inaalaw ni Lord yun. No? Again, it's between you and God. Always, kaya nga yung best time mo kay God, pag nagkasakit kayo, listening kay Lord. No? Or another form ng discipline ng Lord, yung financial breakdown. Tataka ka, no? Lagi ka nagkukulang. Hindi ka makapag-save. Ngayon, you will start to reflect and God is telling something to you. Masyado ka nang magastos, dahil mo nang niloan, dami ka pinautang, di ka nag-tithes, di ba? So, ngayon, bumabalik din sa'yo yun, and God is telling something to you, what happened to us. So, yun yung mga reflection mo. Dahil pala, makapagbayad lang ako, mag-iipon na ako yan. Kaya may discipline si Lord dyan. Na nakuha natin. Kumbaga, hindi tayo naging good steward ng resources ng Diyos. Hello? Di ba? Or, your present trials today, or your problem today can be God's discipline to you. Na gusto mo lang, meron kang dapat ayusin ng bunga yan ng unconfessed sin. Dapat ma-realize mo, ba't di ako matapos sa pinagdadaanan kong ito? Hanggang ngayon, dito pa rin pinagpe-pray ko naman sandali. Baka may mga kailangan ka pang ayusin. You're not willing to give up something. See? Nakikita niyo? At marami pa yan. No? Ibig sabihin,
God is allowing us to go through your situation today because He loves you. He wants you to know na I'm